Dies ire, dies illa, solvet seclum infamilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ng kaibigan ni Ate Rose. Taong 1958, Escalante, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, merong sariling lupang sinasakahan ang tatay ng kaibigan ni Ate Rose. Wala itong ibang ginawa sa buhay niya, kundi gumising ng maaga, pumunta sa bukid, itali ang kalabaw niya doon at pakainin. Halos araw-araw yun at yun lang din ang ginagawa niya sa sakahan niya. Gumigising itong tatay ng kaibigan ni Ate Rose mga bandang 2:30 o 3 a.m. ng madaling araw. Sabi sa akin ng lola ko, noong mga unang panahon, ganyan talaga sila kaaga kung gumising para pakainin ang alaga nilang kalabaw. Pagtapos nilang pakainin, uuwi ulit sa bahay nila tapos babalik na naman ang 6 ng umaga para simulan na yung trabaho nila sa bukid. Hanggang isang madaling araw, umalis itong tatay ng kaibigan ni Ate Rose para pakainin yung kalabaw nila. Masyadong maaga yun para sa oras ng pag-alis niya. Mga bandang 1:00 pa lang ng madaling araw ito. Hindi kasi siya makatulog gawa ng hindi siya nakainom nung gabi. Naalimpungatan ng asawa nito dahil nga ang aga niyang aalis. Ang sabi niya sa asawa niya, maaga na lang niyang pakakainin yung kalabaw niya para mamaya kapag inantok siya, wala na siyang gagawin. Konting tulog na lang tapos diretsong sakahan. Hindi naman siya magtatagal, mga 1 oras lang o wala pa. Pumayag naman yung asawa nito at hinayaan siyang umalis. Habang naglalakad siya papunta sa bukid niya, medyo mainit ang ulo nito gawa ng wala siyang tulog. Maya-maya pa, meron siyang naririnig sa itaas ng mga puno na tik, tik, tik. Animoy sumusunod ito kung saan siya papunta. Hindi niya pinansin kasi hindi naman siya inaano eh. Naririnig niya lang. Nung nandun na siya sa kubo ng bukid niya, rinig na rinig niyang dumapo ito sa isang puno. Isang puno kung saan malapit ang kanyang kalabaw. Nung dumapo ito doon, narinig na naman niya yung tik, tik. 2 tunog lang yun ng tik. Tapos maya-maya pa, bigla itong naging tumayo siya sa hinihigaan niya sa kubo, tapos lumabas. Tumingin-tingin siya sa mga puno na nasa itaas nito. Sa sobrang init ng ulo niya, sumigaw siya ng, "Kung tao ka, magpakatao ka! Dumog tayo! Hindi yung puro kapanakot!" Galit na galit pa itong naglakad pabalik sa kubo niya, nang biglang parang nagwawala yung kalabaw niya. Nilapitan niya yon para pakalmahin. Nung kalmado na yung kalabaw niya at kumain ulit, pagtalikod niya dito, meron ng tao sa likuran niya. Isang napakatangkad na lalaki na merong mahabang buhok. Sobrang itim ng balat. Tapos lahat ng buhok nito ay nakatayo. Animoy mga alambre dahil sa sobrang tigas. Nakatayo ito sa harap niya. Nakatitig. Nakaporma ang mga kamay nito na handang-handa siyang kalmutin oras na gumalaw siya. Nakabuka ang bibig nito at naglalaway. Yung tunog na nanggagaling dito, parang yung pusa
Yung tunog na bigla siyang hindi nakakilos sa kinatatayuan niya dahil hindi niya alam na may ganung nilalang na palang nag-aabang sa kanya. Naglalakad ito papalapit sa kanya. Ibinababa nito ang mga kamay niya kasabay ng pag-ambang para ba itong mananapak. Maya-maya pa, naramdaman niyang gumagaan ang katawan niya at nakakakilos na siya. Para bang merong nag-alis dito nung hindi niya paggalaw. Doon na siya nakakita ng pagkakataon para unahan yung aswang na nasa harapan niya. Tumakbo siya pabalik sa kubo niya para kunin sana yung daladala niyang itak. Ang kaso nga lang, naharangan siya nung aswang tapos itinulak siya pabalik. Sobrang lakas nung pagtulak ng aswang na yon dahil naramdaman niyang para bang makakalas yung buto niya sa balikat. Kung titingnan yung aswang, talagang taong-tao yung itsura. Kaso nga lang, hindi pamilyar sa kanya kung taga dun ba yun o kung saang baryo man. Dahil mukhang ordinaryong tao lang naman ito at hindi yung mga tipikal na aswang na mukhang halimaw, wala na din siyang pagpipilian dahil naghamon siya. Kailangan niyang labanan yun. Kung hindi niyo na itatanong, sikat na dumugero itong tatay ng kaibigan ni Ate Rose. Tuwing fiesta din sa lugar nila, ito ang pambato nila kapag merong mga dumadayo galing sa ibang barangay. Balik tayo sa kwento. Tumayo siya mula sa pagkakatumba. Nag-unat-unat ng konti at pumuesto na siya na handang-handa kung sakaling susugod na naman sa kanya yung aswang. Pareho silang nagpapakiramdaman sa isa't isa. Tahimik ang buong paligid. Tanging mga tunog lang ng hinahanging mga damo at mga puno ang iyong maririnig. Malamig ang hangin. Nang bigla-biglang dahang-dahang naglakad yung aswang papalapit sa kanya. Hindi pa man din ito nakakalapit ng sagad sa kanya. Agad-agad tumakbo siya pasugod dito at ang kanyang pinuntirya ay yung tiyan ng aswang. Rinig na rinig niya yung reaksyon ng aswang na akala niya mapapatumba niya ito. Pero hindi. Niyakap siya nito sa balakang at binuhat siya pataas. Pagtapos nun ay inihagis siya. Tumama ang likod niya sa lupa. Sa sobrang lakas ng pagtama niya sa lupa, naramdaman niyang hindi na siya makakatayo. Tanggap na niya sa sarili niyang mamamatay na siya. Nakatitig na lang siya sa itaas habang pinagmamasdan ang pagkalaw ng mga ulap. Naghihintay kung kailan siya babawian ng buhay ng aswang. Inangat niya ang ulo niya para tingnan ito. Nakikita niyang kamot ito ng kamot sa ulo. Kasabay niyan, para itong merong nilalabanang kung ano. Tapos meron pa siyang naririnig dito na biglang yumuko ito. Ilang segundo lang, dahang-dahang umaangat ang ulo nito. Pagkita dito ng tatay ng kaibigan ni Ate Rose, iba na ang itsura. Bumalik yung buhok nito na taas-taas. Tapos yung mata niya, kulay dilaw na nagliliwanag. Animoy mata ito ng pusa. Tapos yung bibig nito, merong malalaking pangil ang nakalabas. Pero doon lang sa ibaba. Matatalas ang mga pangil na ito at magkakahiwalay. Naririnig niyang
Nanggigigil na ito at lulusob na sa kanya. Nang biglang may narinig siyang, "Pang! Pang!" Paglingon niya, yung anak niya. Sumigaw siya ng, "Wag! Der! Takbo!" Pagbalik niya ng lingon doon sa aswang, wala na ito. Tumingin-tingin siya sa paligid kasi baka mamaya yung anak naman niya ang puntiryahin. Nung nakalapit sa kanya yung anak niya, niyakap niya ito. Tapos sinabi niyang itayo siya at umalis na sila doon. Nung nakatayo na siya, agad-agad silang tumakbo pa uwi ng bahay nila. Nung nakarating sila doon, takang-taka yung asawa niya kung anong nangyari sa kanya. Kasi sira-sira yung damit niya tapos sobrang baho niya. Kaya pala siya bumaho ng ganon. Ang hindi niya alam, nung bumagsak siya sa lupa at pakiramdam niya merong sumabog na kung ano sa likod niya, yun pala, bumulwak yung tae niya. Kaya pala sobrang init nung pakiramdam niya nun at sobrang manhid. Hindi na niya namalayan gawa ng nakatuon ang kanyang atensyon doon sa kalaban niyang aswang. Ang gusto niyang mangyari, matalo yun. Pero hindi. Sadyang malakas yung aswang na nakadumog niya. Naniwala naman yung asawa niya sa kwento nito kasi kung titingnan mo siya, talagang mukha siyang galing sa matinding away. Habang nagkwento siya sa asawa niya, bigla niyang naalala yung kalabaw niya. Naiwan niya yun sa bukid. Sinabi niya sa asawa niya na balikan nilang mag-anak yun. Tapos magbitbit sila ng maraming asin kung sakaling andun pa yung aswang na nakalaban niya ng dumog. Pagbalik nila doon, meron silang nakitang 4 na nagtatalunan sa damuhan. Sobrang puti ng balat nitong mga ito. Yung kulay na nababad sa dagat ng ilang oras. Yung maputing balat tapos kulubot-kulubot. Nakakita sila ng mga ganun na nagtatalunan sa damuhan. Saksing buhay dito, yung kaibigan ni Ate Rose. Kasi maski siya, nung nakita niya yun, nakaramdam siya ng kakaibang kilabot sa katawan niya. Maya-maya pa, biglang tumigil yung mga yun sa pagtalon. Tapos dahang-dahang humarap sa kanila. Nung nakita silang nakatingin, bigla-biglang sumigaw yung 4 na yun. Yung sigaw parang ginigilitan sa leeg. Yung tunog na, pagtapos nilang sumigaw ng ganon, bigla silang tumakbo ng napakabilis at bigla-bigla na lang itong nawala sa kanilang paningin. Nagmadali silang tumakbo papunta doon sa alaga nilang kalabaw. Pero pagdating nila kung nasaan ang kalabaw nila, patay na ito. Nakabuluwak ang tiyan nito at kokonti na lang ang natitirang laman loob. Gumuho ang mundo nilang mag-anak nung nakita nilang nagkaganon yung alaga nilang kalabaw. Wala naman silang magawa dahil wala silang nadatna na tao doon. Meron man silang nakita. Hindi pa sila sigurado kung mga tao ba yun o mga aswang. Basta ang malinaw sa kanila at kitang-kita nila, pinahirapan muna yung alaga nilang kalabaw bago ito binawian ng buhay. Kasi yung ulo nito, buong buo. Para bang ang ginawa, kahit buhay pa yung kalabaw, unti-unting kinain ng kung anong nilalang yung laman loob nito hanggang sa bawian nito ng buhay. Ang ginawa ng mag-anak, hindi nila ginalaw yung patay nilang kalabaw. Dahil ang gusto nilang mangyari, ipakita yon sa lahat ng mga nakatira sa lugar nila para magsilbing babala ito sa lahat. Kinaumagahan, tinipon nila ang lahat ng kakilala nila
at pinakalat nila ang balita sa nangyari sa kalabaw nila. Lahat ng mga nakatira doon ay gulat na gulat dahil sa sinapit ng alagang kalabaw nila. Kasi buong buhay nilang nakatira doon, wala namang aswang na nanggugulo. Hanggang sa bigla-bigla na lang nagkaroon. Mula nung mangyari yan, halos gabi-gabi meron nang nag-aabang kung magpapakita ba yung mga yon sa lugar nila. Pero taon na ang lumipas, ni pagdaan ay wala naman. Kaya ang naging duda ng mga nakatira doon, baka magnanakaw lang ang gumawa nun sa kalabaw nila at hindi naman totoo yung kwento ng pamilya nila. Kaya yung paniniwalang yon ay tuluyan ang kinalimutan sa lugar nila. Kasabay niyan, ang naging tingin nila sa pamilya ng kaibigan ni Ate Rose, mga baliw. Kasi kahit patay na yung issue tungkol doon sa mga aswang, hindi pa rin sila tumitigil at paulit-ulit nilang pinapakalat yung nangyari sa kalabaw nila. Hanggang isang Biyernes ng gabi, dahil nga wala na nagbabantay sa lugar nila, paggising kinaumagahan ng isa sa mga kapitbahay nila, lahat-lahat ng alagang manok nito ay patay na. Yung ibang manok niya, puro kagat lang sa leeg ang meron. Animoy, sinisip-sip lang yung dugo. Pero yung ibang manok niya, yung bandang puwetan ay butas na butas. Tapos wala na itong mga laman loob. Para bang sinipsip o hinigop yung mga laman. Doon nila napagtanto na hindi yun gagawin ng isang magnanakaw. Dahil kung magnanakaw ang gagawa nun, yung buong manok niya ang kukunin. Hindi yung para bang kinain ng hilaw ang mga ito. Mula nang mangyari yan sa mga alaga niya, tsaka pa lang siya naniwala na meron ngang mga aswang ang dumadaan sa lugar nila. Nangyari ulit niyan. Nagtalaga na naman sila ng mga tao magpapalitan para bantayan ang lugar nila. Yung pamilya ng kaibigan ni Ate Rose, nanatiling tahimik. Pero yung tatay niya, nanggagalaiti pa rin sa galit at gustong-gustong gantihan yung aswang na hinamon niya ng tumog. Okay, gusto ko sanang itanong sa lola ko kung anong klase ng aswang tong humihigop ng laman loob eh. Kaso tulog na. Baka bukas ko na lang itanong. Tapos sabihin ko doon sa susunod kong video kung anong klase ng aswang yun. Ito sa akin lang Dalawang klase ng aswang yung dumadaan doon sa lugar nila. Yung una kasi, hindi yun yung tipo na humihigop ng laman loob ng hayop eh. Yun yung mga bumibiktima ng buntis tsaka mga bata. Yung tik-tik, malamang pamilyar kayo doon. Para naman doon sa paghamon niya, alam nyo, nangyayari talaga yun eh. Kadalasan sa mga ganyan, yung aswang talaga yung naghahamon. Siguro, hindi lang alam nitong kaibigan ni Ate Rose yung taglay na kabal o mutya ng tatay niya. Kaya, ganun na lang yung pagpalag niya sa kanya ng aswang. Kasi, kung ordinaryong tao ka lang naman, hindi yun lalaban sa iyo ng ganung sabayan. Bagkus bigla ka na lang sasakmali nun. Pero, opinyon ko lang yan kasi meron akong tito na ilang beses nang nakipagdumog sa aswang. Kayo, anong opinyon nyo? Open na open ang comment section natin para sa opinyon ninyong lahat. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Tsaka, ingat kayo lalo na sa mga taga-South. Gabayan nawa kayo ng Ama at iiwas kayo sa kahit anong klase ng sakuna. Yun lang. Salamat.